kaya naka-record. No bet! Hello! Bebs mo. Hi, Beb! Ano naman? Ano ini? Talaga! Ne, kahit ka kayo. Number 1 na ka, Jo. Number 1. Ika na, Jo. Masaya, Jo. Go, Jo! Serito lang. Di ka, Jill. Di ka naman. No? Ano message mo sa kanya, Je? Ano na niyo? Pota na yung message, Jo. I-video ko po to. Ganyan. Ako namin. Kamu pala, itang t-shirt sa yung kanan ko do. Ay, awa ko. Kawawa ang mga rose ko. Adjo, yakin. Adjo, Kenny, oh, you know. Tinawag pa namin si dun sa nag-bibig. 200. Sabi ko, kuya, Christmas naman, 200 na lang. Pugawan ka din. Maraan na yun. Gawang ko'y nagagana, lusuin na siyupo, ikapit ko na ikalang pinsaluran. At naman ang puso ko, sa iyong langit mo, kung ganyan pa'y kalagwa. Video may porang yan eh. Ano magbili kayo? Mali na siguro. Malo, gawin niya ito. Kaya ka ito magbili.